Magandang umaga po mga karubix at at uh, mga kabiates Kumusta na po kayo diyan? Ah uh, sana nasa maayos kayo no. At uh, sana mawala na yung pandemya na 'yan. Ah uh, ngayon ang gagawin natin, sample solve lang ng ano, ng row method. Another method. Sana nanonood 'yung anak ni Sir John John na mapag-aralan niya to no. At uh, yun inang medyo maraming kuan eh. Na kumbaga in in ngayon kasi pag sa competition mabilis eh. Kasi ang kuan niya, ang algorithms niya ko konti lang pito. Madadali pa. Samantalang yung OLL ng last layer ng ano nito 52 o mahigit pa plus yung PLL nya yung PLL yung dito na ano lang yon 21 samantalang ang row method yung apat na corners lang na to ang gagawin mo yung LSE yung last six edges sabihin isa, dalawa, tatlo, apat lima, anim yon kumbaga sa LSE ano lang siya uh, intuitive o kaya eh discard mo lang nga lang tatandaan mo kung good edges ba o bad edges yan mamaya tuturo ko no? ngayon ng paggawa ko nito uh, sinasabay ko na yung EO line ito itong line na to halimbawa orange red yan lang o kaya blue green sinasabay ko na kasi katwiran ko dito ano eh Ah, uh, pagka, kasi, sample ko lang no. O tuloy na natin habang nag inaano ko sa inyo. Ayun. Gawa ka ng ganyan. Ito ang i-line. Na tinatawag. Ngayon, yung puti na yan, kahit wala dyan yan, okay lang. Importante, meron ka nito. Ito. Ayan no. Red, white. White yung base mo eh. Ito yung ilalim natin. Ito, dito orange bakit laging ganyan ang ginagawa ko? Simple lang. Lahat kasi nang makikita kong corners na may puti, isa lang hanapin ko doon. Yung katambal niya, di ba? Tulad nito, naka-facing up. Ang katambal nito, ito. Kaya ito, gaganoon mo muna, iiwas mo, balik mo. Ngayon, kung ito e blue, di dito mo siya lalagay. Di ba? Tapos M2. Ito, M, M move to M move ah. Middle move. Oh. Deep nag pair, di ba? Taas mo 'tong dalawa. Ayun. Dahil nga o oh, pwede rin naman dito Mulagay pwede ring isa lang. Hindi ubra, bakit? Kasi orange tong nandito eh. Pwede namang Paganyan Kasi hindi pa naman siya buo dito. Pwede namang angat mo to para mas safety. Ganyan. Ito talaga yung basic. Tsaka, mo insert na gano'n. Ibaba mo parehas. Yan yung wide L prime, U prime, wide L. Alam mo naman siguro yan, no? Susunod, kung ito lumabas, ano katambal yan? Orange green. Uh, ito, ito siya. So, baba mo lang. Uh, pwede na palang hindi kasi naka-pacing na ito doon. mo lang siya. Tapos, ang titignan mo lang, orange, di syempre dito, di ba? Usad mo dito, taas mo to dalawa, insert mo doon, balik, eto na, yung tinatawag na first block. Ang second block natin, syempre, yung natitira. O. Oh. Kung na, naka-pacing iyo to, taas mo, dumulaga isa-isa dito kasi para pagbaba niyan, ibabalik mo to sa position niya nakaharap na sa'yo kasi pag naka sa taas yan mahirapan kang mag-pair nito oh. kaya paano mo mape pair yan? yan oh. kaya kailangan taas mo siyang gano'n eto okay lang na bumaba mas na importante yung corners ang facing ng white kundi nasa tapat mo nasa kaliwa o oh. kaya nandito ngayon, kung nag-move ka naman dito, eh, mas safe mo ilagay sa parte ng kaliwa. Okay? Ayan. Red. Naka-red to eh. Di red din yung taas. Pag tinaas mo, mag-paper siya, di ba? Taas mo ng ganon. Insert. Balik. Ayan, oh. Di ano na lang kulang ito. Ay, haya na sila, oh. ilalabas mo na lang kasi baliktad eh, oh. Labas mong ganon. Ah, nga pala, ano, baka na nalilito kayo. Hindi naman dapat malito eh. Sundan nyo lang yung kung paano ginagawa ko. Na makapag-insert ng first block o ng mga ganito. Bali, tumalagay na F2L din to eh. Eh, merong ibang ano to. Merong ibang style na makakapaglagay ka na pwede mo kasing i-move to eh. Yan. Para mang style mo lang yon ganun. Pero yun talaga yung basic na ano nito ah. Bababa mo to. Basic move na pagkaganya M2. Pag ini-insert. Pwede namang insert ng single eh oh. Pero sa kuwan nya. pwede rin dito. Aangat mo lang itong dalawa na to. Ayan. Kasi yung safety ng pagkakabuo mo dito ang inaano dyan eh para ba hindi mo na siya magulo merong kasing move na di ba pagkagadya mo nilagay at dalawang ikot ng ginawa mo dito yun yung R uh, R wide prime move yan pag in insert mo nawala yung isa eh, di ba kaya dapat ano mas safe mo dito talagang ilagay at saka isa pa kaya diyan naman nilalagay yan para pag kahit iikot mo to insert ay na kaysa yung mag insert ka ng nandito maliba na lang kung ito lang ang minub mo insert mo doon yun Okay... kung baga lang din eto medyo mahirap na no ba, nakabuo ko na ng first block second block eto na tayo sa medyo ano kailangan lahat ng dilaw ng corners maging ganito nasa taas facing up ngayon pagka ganyan nakita mo tawag ko dyan diagonal yung pag intindi mo na sa center kahit wala kahit, kahit ano ilagay mo dyan hindi naman mababago yan eh oh. kahit pag iikot mo to ang center mo yung parin rin eh ba? Diba? hindi naman nagagalaw itong dalawa oh. kahit paanong iikot mo dyan yung parin niya no? okay yan ito pala tandaan o kahit wala yun baka malito ka lagayin natin sa baba para walang ano ito diagonal lang tawag ko dyan lang kasi magkaganon sila kailangan yung isang dilaw nakapacing sa'yo tapos ang algorithms F prime, R wide U R U R prime U prime R wide tapos F R ayan nasa babaw na lahat di ba Okay pa rin to okay pa rin yan Ngayon mapansin mo ito Meron tayong isang buo dito wala dito wala dito wala. Ito lang. So, ang posisyon, dito. Kung alam mo yung T-perm, T-perm pwede rin gamitin dito. J-perm. Marami nga eh. Kaya lang yun yung, kung baga sa ano, mas, mga regrips na tinatawag, yung pag-ikot ba ng, ng ganito, ng cube. Yung move. Madali siya. Kaya, ang number one nito, J-perm. Pero pwede mo rin gamitin yung taper kasi kung susumahin mo yung pagkaka-arrange ng algorithms niya, meron lang doon pinagbaliktad na apat na letter, letters. Pinagbaliktad lang sila pero ang ang labas ganito, ganito rin. Dito yung headlights. Headlights ang tawag dito, nasa kaliwa. Ito lang ang pagbabaliktarin din doon eh sa sa J-perm sa T-perm ganun din. Ang nababago naman sa T-perm, itong dalawang edges tsaka ito. Ang, ang J-perm, hindi ko alam kung alin eh. Parang, kasi merong umiikot tong apat na to doon sa J-perm, tsaka ito magpapalit lang. Yung T-perm naman, ang magpapalit, ito tsaka ito. Ito. Itong dalawang corners. Ito, hindi. Tsaka ito. Ayan. Eh dito na tayo sa ano, sa J perm na lang para ano. Okay. Taas mo yan. Ikot baba. F prime. Tapos yon. Ah, uh, ngayon, kung di mo na intindihan, kung di mo na subay-bayan, mabilis. Ah, uh, J. Eto siya. Ayan. Pwede rin yung gamitin tong FF firm na to. Pwede. Yan o. Oh. Pwede yan. Marami kasi o. Oh, 21 yan eh. Hindi ko na lang kinopia yung iba. Eto to. Pwede rin to. Yan. Nga lang. Titignan mo yung, yung dalawang tuldok. Yun yung mga headlights. Pwede yan. O. Oh, nasubukan ko na yan eh. Tignan mo lang ko sa nakaharap. Yun. Dito, meron din yung RA. Kasi nga, kaya ako sinusulat dito, hindi ako marunong ng mga, ano, yung mga ine-edit na ganito, ganyan. Wala nga akong alam dito, eh. Sa mga ed editing, eh. Wala, wala akong alam. Kaya, yun lang ang paraan ko. Para matutunan. Ayan. Ito yung tipper mo. oh. Ayan, oh. Maha, medyo mahaba. Yun lang ang pagkakaiba. Okay? Ngayon, di nagawa mo na, no? Dito na ngayon papasok yung, ano, yung center mo. Kailangan puti o kaya dilaw. Alin sa dalawa? Meron lang akong ititip sa iyo, no? Ito, gina ginawa ko talaga, eh. Pare-pares ng orange. Parehas na blue. Parehas na blue. Pati yung likod partner to. Eh. Kung alimbawa ang nakita mo no. Ah. Uh, tinatawag na bad edges. To nakabaligtad eh kaya bad edges eh. Dapat kasi ang good kundi dilaw o puti itong tatlo na to. Katulad nito good. Sa ilalim naman bad dito good. So Paano natin ang tanong paano ma mangyayaring good lahat dapat ang edges kasi dapat good eh Ngayon sa pagganya ng lumabas kung ang center mo eh kahit puti basta itong mahalaga ha Yan ang bad edges na aro Kung tawagin niya aro Yung ilalim niyan pagka bad edges na ganyan doon siya itatapat Ayan. Para maging good araw, uh, good na lahat ng edges mo. Ang algorithms pagka nakatapat sa 'yung ganyan, M prime, U prime, M prime. Ang M prime doon papunta sa likod. Ang M sa Kaya lahat 'yan dilaw at puti na. Ayan. Oh. Basta 'yung latandaan mo. Kasi meron lumalabas eto, tignan mo, dalawa lang ang good, dalawa yung bad. Sa ilalim, dalawa yung bad. Kaya kahit ikot mo yan, apat naman ang bad sa taas, sa ilalim, dalawang good. Hindi pa rin, kasi kailangan nga good eh. Di ba? Okay. Kung ganito naman ang lumabas sa'yo, may arrow bad ka nga, pero yung bad mo naman nando sa likod, doon mo rin siya tatapat. Pagka bad edges, ha? kaya ang algorithms niya, M, U prime, M prime. Makita mo naman, nag -good na lahat yung ita sa taas, pati yung sa baba. Yun. Okay? Sana nakuha mo yun, no? Ito namang dalawa na to, parehas din sila orange, blue, buo na yung ano. Ang binase ko naman dito, yellow ha. Ah. Parehas, kumbaga parehas lang naman din yun. Dito naman green, okay. Ang, ang nagkaiba, good edges naman ang lumabas, na aro, Eto. Meron kang isang bad doon. Dito naman, nandun sa likod. Ah, sa likod naman yung aro. Eto yung bad. Ay, di unahin natin dito, no pagka nasa harap mo ang araw, bakit ba nasa harap? Kasi nandi, nasa likod yung ano eh, yung good eh. Hindi siya pwedeng, hindi siya pwedeng magkatapat doon eh. O, iikot lang siya, puro ganun lalabas. Minsan dalawang good, dalawang bad. At uh, sa, LSI LSE na tinatawag, ang, ang imo, minomob lang M, itong gitna, tsaka U. O U prime. Okay wala ka nang gagalawin dito sa sa first block at sa second block. Puro itong gitna lang ang umiikot. Okay? Tsaka you move. Ayan. Yan ang kaibahan nito sa CPAP. Kung yung nakita kong binidyo mo nun, eh, CPAP method yon mas maganda kung mat matutunan mo lahat ng algorithms nun. Yung PLL tsaka OLL. Kasi lahat yon gamit sa lahat ng cube. Baga may siya sa Italiano. May silbi siya. Okay, pagka ganito nakita mo, no? good edges, nakaharap sa iyo kasi nga yung isang good nandun sa likod. Ang algorithms, M, U prime, M prime. Ang lalabas diyan, dalawang good, dalawang bad kasi yung dalawa andun sa ilalim mag EM2 ka ngayon dyan hindi ba nandito yung bad eto yun eh oh. eto ito pag inikot mo ng dalawa dito mapupunta yan eto ang madaling ma mahanap ang ano kumbaga pag bad uh, arrow, arrow bad yan ang madaling maging good ang mga edges tatapat mo lang ganon Ito siya di ba M prime, U prime, M prime diba ayun oh no. dito good din. okay sana naintindihan mo no sa baguhan medyo ano ngayon yung ito naman kaya naman nasa likod yung arrow na good kasi nasa harap naman ng ibaba yung good ang algorithms parehas lang din m u prime m prime tapos ikot mo naman 'to sa likod. Kasi lumabas yung tatlong bad eh. Dahil yung bad na isa niya nandun sa katapat niya. 'Di ba? At kung ano yung algorithms na inuna mong magamit, gamit uh, gagamitin mo rin dito. M prime, u prime, m prime. Ayan. good na lahat 'yan. Pero yung black mo yung pa rin, 'di ba? Ayano. Ayun, solve mo na. Ah, uh, hindi sample lang 'to, no. Kaya ako lang pinakita sa Dito tayo sa ginawa natin. Eh di okay na, 'di ba? Hanap ka ngayon ng ano, 'di, di ba sabi ko nga sa naging ano siya. For bad edges sa taas, sa ilalim, good. Ah, di ang gagawin mo lang dito, M U M. Ang lalabas good arrow. Good arrow, isang bad. Tsaka isang good dito sa baba o sa ilalim, tsaka isang bad. Isalisim mong ganon, nasa, nasa harap na ilalim, yung good, yung arrow good naman, nandun sa likod. Ganon lang din. M, U prime, M prime. Ikot mo isang ganon, Andun yung ila, isa ilalim andun yung bad. Ayun. Yung, yung rin, M, U prime, M prime. Ayan, good na lahat yan. Ngayon, paano naman pinipir? Uh, kung mga nakita na natin to, pepper natin tong puti. Sa opposite niyang puti din, di ba? Tataas mo to, ayan, magka tamang-tama magkasalisi sila. Oh. Yan. Taas mo isa. Ikot mo dalawa. Ayan na, magka-pair. Pag na mo na, taas mo, di ba magka-opposite yung blue tsaka green? yon Tama, ano? Tignan mo ngayon yung natiran dalawa doon sa taas. Magka-match ba? Hindi. Kasi isang orange tsaka isang green. So, ang mo, yung green, automatic, itapat mo sa, sa red. Ganon din ang purpose. Taas mo to, ikot mo dalawa. Ayan, pair na sila. Kung mga orange to nasa harap, ito ang red, baba mo muna. Ikot mo naman to ng dalawa. Ayan. Tsaka itaas mo ng dalawa, yung gitna. Ayan. Hanapin mo kung ano yung kakulay nito match mo itaas mo dalawa ikot mo to dalawa ngayon minsan may senaryo din tong ano ha yung tingnan natin kung lalabas no yung ayan tingnan natin no Dali ah. Pakita ko lang sa'yo kung, kung mapapalabas natin. Kasi meron senaryong mahirap, i ano yun eh. Yung iba nahihirapan eh. Eh, ay to to, eto yun. Tingnan mo to. Pag nakita mo, di buo na to, di ba? Buo na yan, buo na. Eh ito, Meron ka lang isang bar, bar tawag dyan Bar na maliit yan, bar na maliit. Pero din yung sa likod na bar maliit, na maliit, kulay green nga lang siya kasi magka-opposite. Ang gagawin mo dyan, tataas mo na ng isa, ikot mo dalawa, meron ka ng hook. Ayan. Pag meron ka ng hook, taas mo na uli ng dalawa, ikot mo dalawa, taas mo uli ng isa, Eto na. Yun, yun ang senaryo naman nun. Yun lang naman mahirap don Meron namang ito. Yan. Ayan. nagkapalit lang sila. Nagkapalit lang, oh. Yan. Pero buo na, ba diba? Buo na rin yung sa likod na yan, eh. Kaya, tataas mo lang, ikot dalawa, ikot tong M2, ganun. Ayan. Ganun lang. Maraming senaryo. Kung gusto mo, kung mapapanood mo, saka pag-aaralan mo, eh, balikan mo yung ibang video ko na RU method, lalo na yung nakalagay doon, CML plus LSE. Yan. O kaya, kung gusto mo medyo, ano, malinaw, puntahan mo si, ano, si Jason Atienza. Ano? Yan, Magaling din magturo yon si Jason Atienza. Taga Batangas. Ayun. O, paano mga karubig? Sana naintindihan nyo. no, Ito medyo ano, sa mga baguan, Medyo ano. Kasi hindi ko na ituro sa inyo yung CML. Eh. CMLL. Uh, meron din ako nung video na yun lang yung ginawa ko. Pwede mo ring panoorin doon. May meron pang diagram yun eh yung pinaka algorithms siya ka drawing niya kung paano lumalabas sa mga sa corners kasi yun lang naman ang ano eh dahil ang LSE intuitive o oh, diskarte mo lang kung paano mo siya mapapalabas na good edges yun lang pero tapos noon pagkaralan mo lagi yun pwede ka nang mag ano sa competition kung mabilis ka Paano mga karobics at mga kabatang helmet, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po at uh, ingat po tayo lagi, bye bye